Magandang umaga sa lahat. Ako si Sheila at isa sa mga certified member ng Loadmanna. Ngayon ay i-share ko sa inyo ang napakagandang opportunity na kung bakit si Loadmanna ang pinakamagandang negosyo na dapat pasukin natin sa ngayon. Ngayon ay ipipresent ko sa inyo ang Loadmanna Marketing Plan. So why Loadmanna? Kasi si Loadmanna ay nag-offer ng mga services like eloading business, load to all networks, merong smart padala na may local at international remittances, merong bills payment na may 400 billers nationwide, merong travels and tours kung saan pwedeng mag-book sa iyo ang mga customers mo. Ang may-ari ng company ay si Engineer Enrique Velasco na meron tayong main office na matatagpuan sa Amparo Street Subdivision, North Caloocan. Si Loadmanna ay 13 years in e-loading business, 10 years sa traditional kung saan siya yung nagsusupply sa mga tindahan, groceries at mga supermarket, 3 years sa non-traditional, so ginawa niya po yung franchising. Si Loadmanna ay SEC-registered noong August 23, 2017 at yan po ang kanyang mga legalities. Bigyan lang po kita ng idea kung gusto mong maging dealer, kung gusto mong maging supplier ng load wallet sa labas, or yung tinatawag na traditional e-loading, kailangan natin mag-direct sa Smart. So kapag nag-direct ka is kailangan mo ng 65,000, pag nag-direct ka naman sa Globe, kailangan mo ng 55,000 pesos at kapag sa Sun naman nag-direct ka, kailangan mo ng 45,000 pesos. So bago ka maging dealer o maging supplier ng traditional e-loading business, kinakailangan mo maglabas ng 165,000 pesos cash fund. So dito po ay may paghahawakan kayong territorial, kailangan nyo rin mag-hire ng tao kasi napakalawak ng area, hindi nyo kakayanin na kayo lang mag-isa ang mag-supply ng load wallet sa inyong territory. So ibig sabihin is kailangan nyong kumuha ng motor para magamit ng inyong tao sa pag-supply ng load wallet sa inyong area. So dito, kailangan nyo mag-provide ng 3 cellphone, isang cellphone sa Smart, isang cellphone sa Globe, at isang cellphone sa Sun. Kailangan nyo rin ng isang SIM card sa Smart, isang SIM card sa Globe, at isang SIM card sa Sun. Kailangan nyo rin mag-provide ng tig-isang load wallet. So magandang negosyo, pero malaki yung kapital na ilalabas. So ito naman po yung mga requirements kung gusto nyo magkaroon ng Smart padala. So, kung magdadirect tayo sa Smart, kailangan muna natin mag-login sa kanilang website. Kailangan din natin mag-comply ng mga requirements tulad ng DTI, Business Permit, BIR, Mayor's Permit, at kung meron po kayong business, kailangan nyo ng picture ng inyong store. Kailangan nyo rin ng 200k na cash band, at kapag kumpleto na ang inyong mga requirements, 2 to 3 days ay isi-CI kayo. I-check ang inyong area kung walang nag-i-smart padala within 50 meters away. At kapag nakita nila na meron ng nag-i-smart padala na malapit sa inyong area within 50 meters, ay kahit kompleto na yung mga requirements ninyo, ay possible na hindi ma-aprobahan ang inyong application. So kung halimbawa naman wala namang smart padala na malapit sa inyong area, posible siyang ma-aprobahan, yun nga lang maghahantay kayo ng 6 months to 1 year bago maaprobahan ang inyong application ng Smart Padala. Good news kasi hindi mo na kailangan maglabas ng 165,000 para maging dealer doon sa malalaking network o kaya naman is magkaroon ka ng e-loading business at hindi mo na rin kailangan maglabas ng 200,000 na cash band para magkaroon ng Smart Padala Center sa inyong lugar. Dito kay Loadmanna, kailangan mo lang mag-dealer sa halagang 3,998 pesos para magkaroon ng e-loading to all networks at magkaroon ng Smart Padala business. Ito po yung privilege na makukuha natin once na mag-dealer ka sa Loadmanna. At meron din tayong napakagandang application na pwede mong i-download. Punta ka lang sa Play Store, type mo ang Loadmanna, then pwede mo na siyang i-download at i-install. Na to, dito mo gagawin ang lahat ng mga transaction mo sa e-loading, sa Smart Padala, bills payment, at saka yung sa ticketing. So, kagandahan sa application na to, kahit wala kang internet connection, ay pwede mo siyang ma-access. Once na maging dealer kayo dito kay Loadmanna, ay magkakaroon kayo ng personal website account kung saan dito nyo mamonitor yung mga kikitnain or komisyon na matatanggap nyo kay Loadmanna.
Magkakaroon din kayo ng initial load wallet worth of 250 pesos. Magkakaroon kayo ng 50 pins activation pin kung saan pwede na kayong mag-activate ng mga gustong maging retailer or magkaroon din ng e-loading business. So, pwede nyong i-activate yung inyong mga kaibigan o kaya yung mga kamag-anak. So, ang activation pins na yon is 200 pesos each. So, kapag nabenta nyo yun lahat, ay magkakaroon kayo ng 10,000 pesos. So, dito kay Loadmanna, naglabas ka lang ng 3,998 pesos, may return of investment ka na 10,250 pesos. Magkakaroon ka rin ng mga manual guide at saka yung isang big tarpaulin. Kapag dealer ka na, makakatanggap ka na ng rebate sa iyong e-loading business. Meron tayong 4.5% rebates sa lahat ng mga nagpapaload na customers sa atin. At alam nyo ba na si Loadmanna ang may pinakamalaking rebates sa lahat ng mga e-loading business kasi nakadirect tayo doon sa Smart, Globe at saka Sun. For example, may nagpa-load sa iyo ng 100 pesos, di ba meron tayong 4.5% discount or rebates, ang kakaltasin na lang sa load wallet mo is 95 pesos and 50 cents. So, may kita na tayo dito na 450 pesos. So, di ba sa tindahan is merong add-ons na tinatawag, dito rin sa Loadmanna ay meron din tayong 3 pesos add-ons. Kaya naman sa 100 pesos na load, meron na tayo agad nakita na 450 plus 3 pesos, meron tayong agad nakita na 750 pesos. So, what if maraming nagpapaload sa atin? Halimbawa, 100 na tao nagpapaload sa atin kada araw, posible po yun kasi ang load is necessity ng tao. Kaya kapag may nagpaload sa iyo na 100 na tao per day, ay pwede kang kumita ng 750 pesos per day. At kung ita-times natin yan sa 30 days, pwede tayo kumita ng 22,500 pesos per month. Sobrang laki na ng maitutulong niyan para sa ating mga pangangailangan. Pwede nang pambayad ng kuryente, tubig at ng bahay. Na dito sa Loadmanna, pwede ka nang mag-activate ng mga retailers mo. At kapag meron ka ng retailers, pwede kang kumita ng 1.5% rebates sa lahat ng mga retailers na nagpapaload wallet sa iyo. So, halimbawa, merong retailer ka na nagpapaload sa iyo ng 1,000 pesos per day, pwede kang kumita dito ng 15 pesos. So, halimbawa, meron kang 50 retailers na nagpapaload sa iyo per day, pwede kang kumita ng 750 pesos per day. So kung ita-times natin yan sa 30 days, pwede kang kumita ng another 22,500 pesos. Yun ang kagandahan kapag dealer ka sa Loadmanna kasi ikaw na yung supplier ng load wallet sa iyong lugar at magkakaroon ka pa ng smart padala activation. Ito naman po yung mga rebates natin sa smart padala. So, sa bawat piso hanggang 1,000 pesos, di ba po meron pong 30 pesos na add-on. Dito sa smart padala, pwede kang kumita ng 950 pesos per sending at 950 pesos per receiving. So, halimbawa, may magpapadala or may nagpadala sa iyo ng 1,000, so, syempre, ang sisingilin mo is 1,030 pesos. So, kapag tinransak natin yan dito sa ating application, ang mababawas sa iyong smart money fund is 1,020 and 50 centavos. So, dito, mayroon ka na kaagad na 950 pesos na kita. Paano naman yung sa receiving? Sa receiving ay may kita pa rin tayo na 9.5% sa bawat transaction. So, halimbawa, may nag-receive sa iyo ng 1,000, kapag tinransak natin yan doon sa ating application, ang marireceive natin is 1,950 pesos. So, ibig sabihin, meron tayong kita na 950 per transaction. So, what if merong nagpapa-smart padala sa iyo, receiving at saka sending, may kita ka ng 950 pesos per transaction. So, halimbawa, merong 100 na tao nagpapa-smart padala sa iyo. So, pwede kang kumita dyan ng 950 pesos per day o kaya naman, i-times natin yan sa 30 days, meron kang kita na 28,500 pesos. Kagandaan sa aming smart padala kasi hindi mo na kailangan ng napakaraming requirements. Ito lang ang aming mga requirements. So, kailangan mo lang magpasa ng valid government ID, selfie with your valid ID, at kung meron kang business, yung business permit or DTI mo, at saka yung short video na sasabihin mo yung kumpleto mong pangalan at address, at saka kung anong ID yung gagamitin.
So ayan, kahit nasa bahay ka lang, basta't may tarpaulin ka na may nakalagay na meron kang e-loading business at smart padala, mismo yung mga tao na ang lalapit sa iyo para magpa-load at magpa-smart padala. Kung gusto mo magkaroon ng ganitong negosyo, message mo lang ako sa aking FB account. Ilalagay ko na lang dyan sa description box yung link ng aking FB. Salamat at God bless!